Hello guys, every morning ko to, lagi ko tong ginagawa guys. Pag ehersisyo, pag nilalaro ng tsako sa bakuran namin, lagi ko tong ginagawa. At saka nakalipas na araw, bigla lang ko lang nakita ng isang ibon na nadagdag galing sa itaas, at hindi ko alam kung anong nangyari niya, kasi hindi na siya makalipad, hindi siya makatakbo. Yun ang problema niya. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon to. Hulaan nyo guys kung anong klaseng ibon to. Kawawa naman sa kanya, no? Nature lover pa ako, nakita ko to, hindi ko kayang masaktan to. Siguro ilagay ko to sa magandang lugar siguro upang hindi siya mamamatay, kasi may sugat ang kaniyang pakpak. May sugat ang kaniyang pakpak. I-try natin kung hindi siya mahuhulog. Try natin, baka hindi na kaya sa may dahon. I-try natin, no? Gandang ibon to, may kulay itong puti. Ilagay natin, ilipat natin sa walang dahon na puno. Yun, sana mabuhay siya, hindi siya masaktan. Yun oops, nahulog. Tingnan nyo mga kapatid, kawawang ibon to. Saan nanggaling kaya to? Hindi ko alam kung sinong responsableng ginawa to.